Ito, pakinggan natin si Atty. Glenchong at si Maharlika. Ayan. Kung paano ha, tungkol niya sa dayaan na yan ha, pinaliwanag niya dito at tungkol sa juntukan na yan. What does it mean by to be righteous indignation? There's a difference kung ang motibo ko ay personal, di ba? Yes. For example, ininsulto ako ni Lisa Marcos. Sabi ko, sa sampaling kita. That is not righteous indignation. Kasi personal yan eh. Pero pag sinabi mo righteous indignation, yung anger mo, yung galit mo, nagmula sa isang action ng isang... Alam nyo, si Atty. Glencho kasi matalinong tao ito eh. Abogado rin ito. So alam niya yung mga bibitiwan salita. Naalala niyo, di ba sabi niya nga, sasampalin doon sa Liwasang Bonifacio, binanggit niya kahit doon sa Davao eh. Binanggit niya, sasampalin. Kung kaharap lang kita, sasampalin kita. Yun ang bibitiwan salita ni Atty. Glenchong. Eladio Junior Socorro, 5.7 trillion budget buong taon, first quarter pa lang, 83% nagastos sa nagastos na 4.7 trillion na susubi na ba dahil ramdam nila di na sila magtatagal, saan napunta budget, wala naman mga project, yan lang. Kaya yung nag-comment kagabi sa live ko na bukod tayo si PBBM lang daw ang nakapag-ano ng investor na $100 billion sa Pilipinas. Natawa ako dun eh. Wala nga eh. Wala nga pumasok. Wala nga investor na pumapasok. Kaya nga wala pa rin ano eh. Diba? Yun nasa, wala, binlock na nila kasi yung ano yung nag-comment dito sa live ko kagabi. Nagpapaniwala kasi sa mga ano, sa mga bayarang vlogger. Tao, denoting profound moral lapses. Profound moral lapses. It's profound. Kaya yung lapse niya, yung pakikipag-meeting sa Smartmatic, sinabi ko, hinabol niya ang Smartmatic tatlong beses. Nakipag-usap siya sa may-ari ng Smartmatic. And then, nanalo ang kanyang anak, nanalo ang kanyang asawa, and then tingnan mo yung ebidensya nila General Rio, yung TN3. Alam nyo, si Atty. Glencho kasi, kaya yan malakas ang loob na magsalitang ganyan. Noong time na yung kasi, doon pa siya kay ano eh, kay First Lady. Dikit pa sila eh, ganun pa sila eh, oh. Ganun pa sila noon. Kaya alam niya. Para bang lumalabas dito rin sa sinasabi ni Atty. Glencho, kaya doon nanalo ang anak ni PBBM na si Sandro sa pagka-kongresista dahil daw di umano sa nangyaring dayaan. Minipula. It appears, strongly appears, na minipula yung election results. So, nagtugma yung pag-aamin ni Lisa Marcos sa akin at yung extraneous evidence mula sa Commission on Elections. Yes. So, tapos ito na. That's the basis of my righteous anger. Kasi pinipilit nila ako na i-sideline. O, i-sideline para hindi lumabas. O, di ba? Para hindi lumabas. Nililimit nila ako sa social media. Hindi minimension yung issue ko sa kanya sa mainstream. Hindi. Kasi bayad hindi niya. Tapos, kinakasuhan niya ako sa IBP. Every time mag-speech ako. Kasi sabi ko, di ba, pangalawa na yun eh. Mm-hmm. Pag speech ko sa Davao, kinasuhan ako. Pag speech ko sa Cebu, kinasuhan ako. It's a naked attempt. It's a brazen attempt to stop me from talking. This is a public issue. Kaya nga, this is righteous indignation. That's the context na sinabi ko yun. Hindi pambabastos yan. That's a righteous indignation. And there's no better example than Jesus Christ himself. Pinick up ng mainstream media yung pagtanggol ni Garin kay Lisa Ahas. Pero dito sa article, sinasabi ng mainstream media na ito exactly na Chong made the statement during a prayer rally in support of Pastor Apollo Quiboloy and Sunshine Media Network that turned into an anti-Marcos rally. So itong media na to, they missed the information yung pinaglalaban mo na patungkol sa pakikipagsabwatan ni Lisa sa Smartmatic. See how, paano nila tinitwist? Paano nila tinatanggal yung pinaka-importanting issue na inusap mo doon o sinabi mo during the prayer rally, di ba? Yes, Ate Claire, tama ka dyan. Again, yun ang mga kababayan. Again, I can forgive the reporter for sheer utter ignorance. Sheer utter na ignorance about the issue. Pero, yes, kung nandun siya,
Kung nandun siya, dapat narinig niya yung mga pinagsasabi ko. And he cannot flee ignorance. O, di ba mga kababayan? Kung nandun siya, dapat reporter ka. Ano ni-report mo, sinulat mo yun. So, dapat nandun ka. Otherwise, you would not be in a position to report something na wala ka dun. So, I suppose the reporter was there. At hindi mo nilagay yung konteksto kung bakit ko nasabi yun. Kasi sabi ko, sinalaysay ko muna yung buong pangyayari. And then, finally, sinabi ko, kung nandito ka lang sa harap ko, sasampaling kita back to back. So, you have to connect that comment to the entire story, yung pagmamanipula ni Sa Marcos ng election system. Kaya mo nasabi. Kaya mo sinabi yun. Kaya mo sinabi yun. Now, yung report na yan, hindi naman actually report yan. It's a praise release. Hindi okay. Press release, praise release. Praise release, pinipraise. Praise release kay Lisa Marcos. Oo. Yeah. So, syempre, we cannot expect na ilalagay nila yung konteksto. But the point is, inilabas nyo yan, sasagutin namin. Eh ngayon, don't tell me, hindi nyo pa rin i-report na ito yung konteksto pala ni Glenn. So, in the interest of fairness, labato natin sa kanila. In the interest of fairness, sabi ninyo kayo mga journalist, for fair reporting. Sige, i-report ninyo. Kaya pala sinabi ni Glenchong nasasampalit niya si Lisa Marcos dahil minamanipula yung election system at minanipula yung government institutions para maiupo niya yung kanyang asawa dun sa protesta in 2019, specifically September 2019. Malapit na tayo, Lisa. Kunti na lang yung facts. Magulang. Malapit na tayo dun. So you see, mga kababayan, for one who is a witness to all this manipulation, when minanipula mo yung election system, ikaw na mismo nagsabi sa akin, Lisa Marcos, minanipula mo yung, di ko lang muna pangalanan, yung government institution na yan. Minanipula mo para lang maiupo mo si Bongbong Marcos as vice president at the time in September 2019. Malapit na talaga tayo, Lisa. Sabi ko sa'yo, don't cross the red line. Aabot tayo dyan. Si Lisa Marcos kasi is fan of the underdog. Yung tema ng kampanya ni Bongbong Marcos, underdog, yung paawa effect ba? Yung paawa effect as if malinis ang budhi nila. Okay? So ganito mga kababayan, tingnan ninyo ang katayuan ni Lisa Marcos, babae siya. Ginamit nila yon because the weaker sex is ang babae. Kaya nga ang pinili ko na kataga, remember, that's very calculated. Yeah. Ang pinili ko sampal, hindi suntok. Kasi kung lalaki ka, Lisa, sinuntok na kita. Sinuntok na kita. Hindi ako nagmamayabang, nabubuhat ko yung, ilan ba yun? 40 kilos, 40 kilos, 20 kilos, 100 kilos. Nabubuhat ko yung 100 kilos. Siguro pag natamaan ka. So hindi ko ginamit yung kataga na yung sampal kasi babae ka. But nevertheless, even if you are babae, hindi ka naman babae kung umasta eh. Sinuntok mo ang di umano. Sinabi ko di umano ha, kasi hindi talaga ko bilib na si Marcos ang totoong nanalo pero dinagdagan ng boto, hindi na yung katanggap-tanggap na resulta. So, di umanong pangulo ng Pilipinas, sinuntok mo sa mata. Sige, lubusin na natin. Sino nagkwento sa akin? Si Ivan Uy, secretary ng DICT. Now, I remember very well. Alam nyo na, ako ang nagsumbong kay Ate Claire. Ako ang nagsumbong kay Ate Claire about that. Nag-meeting kami sa Wolfgang Steakhouse dito sa Ortigas, dyan sa podium. Si Ivan Uy ang nagsabi sa akin, secretary. Meron pala talagang testigo si Atty. Glenn Chong City. Sinuntok ni Lisa si Bongbong Marcos sa mata. Sabi ko, nasaan ka? Nasaan ako? Tapos tawa-tawa pa siya. Remember, Lisa, tumatawa-tawa pa si Ivan Uy sa'yo. Sa kalaga. Diba? Sabi ni Ma'am Shin doon sa ano ni Taerna, ano daw eh, hindi naman daw siya nanununtok sa asawa niya eh. Diba dininay niya yan? I never suntok-suntok Bongbong. Gaya ninyo. So, nakikita mo, babae, pero kung umasta, daig pa ang lalaki. Ito pa. Nung nag-meeting tayo, Lisa, doon sa Cybergate Plaza, kasagsagan ng kampanya, nung nag-present yung Indian, I don't know kung bakit mga foreigner talagang mga kinukuha mo, labag yan sa election code. Hindi dapat makikialam ang mga foreigner. Meron kang tatlong kinuha na Bulgarian, Greek, Armenian. At Romanian. Parang na-meet ko yung Shoutout kay Healthy Lifestyle Boy ha. Salamat sa iyong pakulay. Yan, salamat sa iyo ha. Yan, thank you so much. Grabe si Atty. Glenn Chong, bumara talaga. Yung mga sinasabi ni Atty. Glenn Chong, consistent eh, no? Hindi nagbabago. So, sabi nga nila, kapag katotoo sinasabi mo, hindi magbabago. Hindi yung mga sinasabi mo. Ibig sabihin lang talaga, may katotohanan itong sinasabi ni Atty. Glenn Chong.
iba doon eh, doon nung may... Oh, yung tatlo. Mm-hmm. Oh, nandun yun sa headquarters mo. Tumulong yun sa kampanya ninyo. That's illegal. Kasi hindi nga tayo pwedeng tumanggap ng contribution from foreigners. O, di ba? Malinaw yan. Sa batas pambansa bilang 881, hindi pwedeng tumanggap ang kandidato ng contribution from foreigners. The point is, para hindi ma-impluensyahan tayo ng mga banyaga. Eto, ang dalakan ng tatlong banyaga. One of them is a member of the Greek Parliament. Dating membro. Katulad ko, parang congressman din siya. Mm-hmm. Kaya palagi kaming nag-uusap. Oh, so yung Indian nagpi-present doon sa screen kasi mm-hmm. nandoon siya sa India. Ah, okay. Biglang namatay yung internet. Oh, biglang namatay yung internet. Tinawag si Adrian, yung head ng internet doon sa CyberGate. At sinakal niya sa harap namin. Yes. Oh, sinakal niya. Dito sa liit, ipalit mo yan ngayon. Oh, you see, lahat kami, nasak kami doon. Oh, nandun si Hubert Guevara, nandun si Ivan Oy, nandun ako, nandun si Leo Kirby. Marami kami. Nakakita sa'yo, Lisa, kung paano mo, how Alin. You treated yung pobreng empleyado mo. Oh, Lisa, you see, Alin. Janet Garin, Kogutman Garin, ginagamit niyo yung pagkababae ni Lisa. Pero kung umasta, daig pa ang lalaki. Balaguhin ko na lang. Susuntukin na lang kita. Oh, given lang. That context. Oh, imagine. Susuntukin na lang kita. Kung lalaki daw yun, susuntukin na lang ni Attorney Glenn Chong eh. Sinusuntok mo yung asawa mo, tapos yung empleyado mo, sinasakal mo sa harap ng maraming tao. As if, I don't know kung anong feeling ng empleyado niya. Baka nalusaw yun sa hiya. Put yourself in the context sa paa ng empleyado ni Lisa Marcos na sinakal niya sa harap ng maraming tao. Put yourself in that shoes. How would you feel? Alam niyo mga kababayan, mga karatsyo ko, si Attorney Glenn Chong, hindi naman yung magsasalita kung gawa-gawa niya lang ano na yan eh. Lalo na, alam niyo naman, President, First Lady ang kanyang binabangga dito. Eh dahil nga may pinagsama, dati silang mag-ganyan, dati silang close, kaya kabisado-kabisado niya. At may mga nagkwento pa sa kanya na nakasaksi daw ng jumbaga na yan. So, parang lumalabas na di umano eh talagang totoo yung jumbaga na nangyari. Pero i-deny po yan ni Ma'am. Sa bagay, i-deny niya naman talaga yan dahil... Diba? Kahiyan din naman niya ni The Junior na malaman ng taong bayan na siya pala ay ginujombag lamang ng kanyang waswit